Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Just woke up. Taray, Bea, anong oras na oh? Alas 3 na ka. Just woke up ka pa rin. Ano ba yan? Bakit napapuyat kagabi? Anong ganap? Ay, nako. Yan ka na naman. Hindi ka na nadala-dala. Nagpapakapuyat ka na naman sa maling tao. Nagpapakapuyat ka na naman sa taong minsan lang mag-react sa story mo, akala mo crush ka na agad. Ha? Nagpapakapuyat ka na naman na dun sa taong nag-comment lang sa'yo na, uy, ang ganda mo. Feeling mo kayo na. Grabe naman yan. Level of confidence na yan. Anyway, it's a happy Thursday, Kabisyo. Yeah, Zamba. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip ngayong araw ay maglakad. Oo, napakamahal na ng gas. Taas kamay sa mga gusto na lang mag-rent ng kabayo. Alam mo, sa panahon ngayon, mas maganda siguro kung lahat tayo nasa Baguio, ano? Tiis-tiis na lang tayo ng medyo amoy, alam niyo na yun, etchas. Pero ang mahalaga, maliit ang babayaran. Magkano ba ang kabayo sa Baguio? 50? O, may libreng picture pa. Doon na lang. Anyway, magandang hapon po. Ako po ang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Kung gusto mo nang nakikinig ka ngayong hapon, hindi basta advice tungkol sa love life dahil nga alam kong single ka hanggang ngayon. Ilang taon ka na? 43. Okay lang yan. Alam mo, masarap maging single. Single pero nandun pa rin ang kagustuhan mong maging habul-habulin. Well, nasa tamang istasyon ka po. All about health and fitness. Kasarapan! At kahabaan ng buhay. Ako po ang inyong abang lingkod. And speaking of pagtaas ng gasolina, alam mo, nagugulat din ako, no? Pagka nagbubuka ko ng isang sasakyan, ayoko na sabihin yung app. Gulat ako, mga 1 or 2 kilometers lang, 200 na. Sabi ko, 1 or 2 kilometers, ilang ikot lang dito yun sa may CCP, lakarin ko na lang, takbuhin ko na lang. Ito talaga yung mahalaga kapag alam mo sa sarili mong malakas ka, no? Pero pag, puyat. O, yung hirap kumilos kapag kapuyat, ha? Kaya tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo kung namumugtong mga mata o maitim ang ilalim ng mata. Ayan, sign yan dahil nagpakapuyat na naman siya. Ewan ko ba dyan? Ba't puyat ang puyat niya? Ako, kung anong tinitingnan niya sa cellphone, may binubuksan na namang app. Anyway, para sa'yo na puyat, alam mo ba, na ang pagpapuyat, medyo ay may samang dulot sa iyong katawan. Diyos ko, dapat pa, ito talagang pinakamurang remedy. Oo, pagka medyo feeling, feeling unfresh, dirty, and feeling mo nagdudugyot ka na, sleep is the key. Mamaya babanggitin ko kung bakit sobrang halaga ng tulog ngayon. Alam ko naman di ka makatulog dahil nga sa oil price hike. Pero kailangan mong pilitin yan. Mamaya-maya. Live! Mamaya, kwentuhan natin yan. Usapang sleep is the key. Sana yun din yung kino para bumaba na yung gasolina. Pero hindi. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. Huminga ka muna dyan. Take a deep breath. At tanggalin mo lahat ng sama ng loob mo. Hindi nakakagwapo at ganda yan. Okay, deep breath. And breathe out. Gusto ko dito sa mga bagong intro natin, masunurin.
Gusto ko lahat ng mga sinasabi ko ginagawa nila. Perfect! Dapat ikaw rin, kuya. Sayang ang opportunity. Makahinga ng mabuti. Pampatagal ng sikip ng dibdib sa nagagalit mong puso't isipan. Anyway, ako po'y magbabalik mamaya lamang. Kaya mag-relax muna, sumayaw habang nakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!